Men versus Women Empowerment, Queen Leonidas versus King Sarsi. Bakit marami yung following? Is he have the right to do this? Kahit gay ka, kaya wala ka sa lugar para mag-empower ng mga babae. Kawander issue. Ano ba ginagawa mo? Ano bang sunset mo? Rendon Labrador deleted. Kaya ako lang mag-isa gumagawa nito. Kasi hindi ako natatakot magkamali. Mike Enriquez, rest in peace. Mga kapuso, uuwi na po ako. Ito, di ba pang balita ngayon ng linggo atin na agad simulan. Ako nga pala si Marites para magatid na legit fake news sa Pilipinas. Napakainit ng bangayan. Hindi ko na sila tatawagin sa kanilang mga pangalan para may pakita lang natin na ang mas importante dito ay hindi yung pangalan, hindi sa mga nagsasalita sa social media, kung sino yung mas malaki, sino yung upcoming, hindi na importante yun. Kundi ba argumento ang mga binabato nila. Mas maganda siguro na ito ang ating matutunan pagdating sa mga bangayan sa social media dahil alam nyo naman na napunta rin tayo dyan. Tatawagin ko silang Queen Leonidas kasi nakikita ko lagi sa comments na kamukha to ni Leonidas yung isang partido. Yung isang naman partido, kilala naman natin siya. Tawagin natin siyang King Sarsi kasi 'di ba yung sa 300 'di ba sila yung naglalaban. Yung top D Persians mga pangit, 'di ba? Yun ang branding niya. At dito naman si Queen Leonidas kasi siya yung sa 300 yung parody ng 300 yung mga bading. Let me guess. You must be... Class S na pangit. Ikaw lalaki ka, dito ka sa tabi ko. Alam mo kasi, yung pag-woman empowerment, ipaubaya mo sa mga babae yan. Lalaki ka eh. Ubaya mo sa mga kapwa nila babae yung woman empowerment shit na yan. Yung bangayan sila dito, umaabot na halos isang oras mahigit na pag kinomplete mo lahat ng kanilang mga reactions sa isa't isa. Mas gusto ko mag-focus dito dun sa kanilang mga nasabi. Siyempre, pag nandun ka na sa init ng labanan, sa init ng laplapan ng laway, ng bangayan, may mga nasasabi tayo na sigurado ka ba dyan? Unahin na muna natin dito. Kinompartmentalize ko siya na Queen Leonidas. Mas pang real talk yung kanya mga sinasabi. Sa topic na to, mas real talk yung sinasabi niya para sa mga high value women na kasama ang mga low value men. Kaya King Sarsi naman ay mga high value men na naghahanap ng high value women. So ano ba ang high value? Yun ay kung ano ang kaya mong maibigay sa mesa. Ano ang traits, values, ano ang benefits na meron ka. Pwede yan mapasa trabaho, pwedeng sa life skills, pwedeng personality, di ba? Lahat yan, pwede yan. Kung pinanood ko na to sa spare time ko pag tumatay ako o naliligo, gumawa lang ako ng mas mababilis, mas pang speedrun para sa mga ayaw magsayang ng oras nila. Bibigyan ko sila ng score kada meron silang punto na nasasabi. The rest nito, agree ako sa mga sinabi nila in some way, in some degree, okay lang sa akin. Kasi napag-isip-isip ko na may mga opinion na okay lang naman na iba eh. Meron mga opinion na harmful sa mga tao makaririnig. At yun yung mga tatalakayin natin dito. Yung mga harmful ang nakalilang sinasabi. Okay? So unahin muna natin sinabi King Sarsi at 246. Alam mo kasi, yung pag-woman empowerment, ipaubaya mo sa mga babae yan. Diba? Okay. Lalaki ka eh. Magagaganyan ka dyan. Sumasablay ka tuloy. Kasi sabihin, nakiki-agree lang ako kay King Sarsi kasi pareho kami nasa kampo ng mga lalaki. Hindi yun ang importante dito, kundi yung argumento. So ito naman isa sinabi niya dito na bakit ikaw ang nag-empower ng mga babae kung bakla ka naman. Mali yan na mindset dahil ang empowerment ay para sa lahat. Ang empowerment ay pwede mo makuha kahit saan. Kahit sa puwet ng kalaban mo, pwede mo makuha yan. Example, kung ito sa gender, sabihin natin kunyari sa race, sino ba ang nagpalaya sa mga sa mga slaves, di ba? Saan nagsimula ang pag-abolish diyan? Kung hindi sa mga taong meron ng kapangyarihan, meron ng authority para masimulan yun. Kasi kung ang tingin ng society at the present state, di ba? Sa kasulukuyang panahon ay mababa ang tingin sa'yo. Kahit magsama-sama kayo at maggawa kayo ng parang revision sa status quo ng mga bagay-bagay, hindi kayo titignan ng tao. Kasi mababa nga tingin sa'yo eh. Wala nga silang pakialam sa'yo eh. So ano ang kailangan mo para masira yung ganong klase pag-iisip? Magkaroon ng kakampi na mataas na ang otoridad, mataas na ang kapangyarihan. So isa na rin yun doon. Hindi naman nila kailangan makuha yung empowerment nila sa kapwa babae, kahit saan pwede mo makuha yan. At mas maganda rin makita na makukuha yan sa mga lalaki na sinasabi na ang pinakamalakas na gender sa lahat ng mga genders. Ako, alam ko na yun na sila may pinakamalakas na influence na mapapansin mo
Kasi sana nga, meron nga influencer na babae na nasa ganitong, ewan ko, niche na nakikipag-commentary. Kaya sana meron na isang sumulpot dyan, or kung may maliit na content creator yan, sana mag-react ka dito. Kasi gusto ko madagdagan pa tayo ng mga social commentaries pagdating sa mga ganitong mga bagay. Kasi napag-uusapan, yun na naman na importante. Hindi naman siya importante kung sino tama o mali. Kasi may mga papalya dyan. Ako rin, pumalya din ako dyan. Hindi mo makahanap ang perfecto. Pero pag napag-uusapan mo yan, para kayo nasa mga inuman, para kayo sa mga social gathering, nakaka-build kayo ng mas maganda opinion kung lahat ng tao ay open sa pakikipag-usap, open sa kritisismo, at open makipagtalakayan lang. Siyempre, kanya-kanya na lang siguro style niya, kung kaninong peg, gusto sumisigaw, gustong mahina, gusto may memes, kahit ano, okay lang yun. Wala namang problema dun eh. So dito, X ako dito, 1 point ako para kay Queen Leonidas sa sinabi niya dito. Sumunod naman, dito naman, 6 minute and 19 second. As a woman, sila lang ang may kakayanang mag-give birth. That particular thing itself is very difficult. Diba? Ano daw, that difficult thing is very difficult? Is very difficult. That particular thing itself is very difficult. 'Di ba? Pag nabuntis yung babae na yan, 9 months, may mararamdaman ba yung lalaki dyan sa mga paghihirap niya? Oo! Meron! 'Di ba? Ano wala? Siyempre, hindi mo gagamitin yung 1:1. Siyempre, yung stress mo, makikita mo naman sa partner mo, makikita mo naman, asawa mo, girlfriend mo, makikita mo naman yun. At siyempre, bilang isang normal functioning human, meron kang empathy para tumulong. Alangan na maibigay mo sa akin yung anak, ako mag-ira yan. Siyempre, hindi naman gano'n. So, sa ibang paraan, siguro, gawing mas convenient yung pinagdadaanan niya. Kayang kumita na mas malaki para kung may kailangan o may kailangan puntahan o bilhin, may bibigay agad para sa comfort ng babae. Hindi mo na ba kailangan 1:1 yan? Kasi kung pwede mo itong baliktarin, hindi nga siya nanganganak. Pero paano yung pang-araw-araw na kailangan? Sino nagpo-provide? Diba? Sino usually nagpo-provide? Hindi ko sinasabing kailangan lahat, ha? Pero provide. Kailangan mo ba i-pressure yung babae kung sabihin natin umalis siya sa trabaho para maging full-time mom? I-hold against mo ba sa kanya yun? Hindi naman, di ba? So hindi yung maganda example. Everyday sickness, everyday nausea, everyday vomiting. Yeah, kahit for 9 months, kasama mo pa din yung hormonal imbalances. Dito tayo bumabalik sa dati sa hindi mo kasi danas. Alam mo, hindi ko nakakalimutan, hindi mo kasi danas. So, dahil lang ba hindi mo na pagdadaanan ng isang babaeng buntis, hindi ka na pwede maki-empathize sa kanya. Anong klaseng pag-iisip yung ganon, di ba? Dapat nagtutulungan tayo dito, di na kinagipagpaligsahan. Magmumukha lang tayo mga high schoolers pag ganon tayo kapeti na kailangan mo i-1:1 o pare-parehohin. Siyempre, kung gusto natin mag-i-equal, di ba? Bilang may iba't ibang mga genders. Pero yung mga kakayanan niyan ay iba-iba pa rin ang kaya. Mayroong mga ibang field, may mga ibang parte ng buhay na mas magaling ang isang tao usually kumpara sa isa pang gender. So, kailangan natin i-clarify yun. Behavioral difficulties, yung mga paghihirap na nararamdaman niya biologically. After 9 months, magluluwal pa yan ng anak. After niyang magluwal, yung anak na yon is dapat niya pang palakihin up until that child gets to like adult, di ba? Or kahit kailan, so long as kailangan pa nung bata yung support ng nanay, obligasyon yun ng nanay, di ba? Kung iisipin mo yung mga yon, those things are far more difficult than the things that a man can do for a woman. Diba? Ito yan eh. Alam mo, totoo lang, tama ka naman eh. Kasi iba physically incapable at hindi yun ang parte ng isang lalaki kung sa isang heterosexual relationship. Ang ganitong kasi pag-iisip ay bubuo lamang ng pag-aaway. Madidivide lang ang lalaki at babae pagdating sa isang child-rearing part ng kanilang buhay na kailangan mo parehong gender. Hindi dapat to pinagtatalunan o pinagsisimulan ng isang pagtatalo. Ay alam na mga mag-asawa yan ngayon, mga nakikinig dyan na kailangan mo pareho ang magulang na yan, di ba? hindi na yan parang kung sino mas, di ba? Hindi naman tayo nag-scorean dito eh. Ako, nag-score ko yung mga punto nyo. Itong Queen Leonidas at King Sarsi. Pero, kung kayo yung tipo ng partners or na kailangan pa mag-scorean, kung sinong huling humugas ng pinggan, sinong nanganak, sinong kumikita na mas malaki, kung mas importante sa inyo yun, maghiwalay na kayo, hindi kayo tatagal. Kasi napaka-petty, walang kakwenta-kwenta mga punto yan. Alam mo yun, walang kapupuntahan yan. So yun lang, doon nagtatawa.
Diba, di natin kailangan paabutin ng sobrang tagal yan. All in all, most naman na kanilang mga sinabi ay agree ako to some capacity. At gusto ko lang na pag-uusapan yung dalawang puntong yun na sinabi nila kasi medyo malayo at pwedeng harmful yan sa pag-iisip ng ibang taong nakakarinig sa kanila. The rest sa kanilang mga sinabi, approve, walang problema, sige sabihin nyo lang. Hindi ko na kailangan isa-isahin para sa inyo, di ba? Di naman tanga mga manonood. Paano kung hindi ito na pag-uusapan ng mga pamilya, di ba? Magandang entertainment wise, di ba? Masarap makipagbangayan ng hindi ka kasi ganito or ganito kasi itsura mo o malaki kasi following mo, maliit kasi ako. Pwede mo gawin yan for extra drama. Pero mas maganda na lang na mag-focus na lang tayo sa argumento kasi hahaba lang yan. Baka nanganak na yung buntis bago pa matapos yung pagbabangayan nilang dalawa. Sunod na balita kiran. Speaking of anak, ito naman kay Kawander, meron na delete na TikTok video sila Kawander dahil sa pinost nila kasama ang kanilang anak ata yun. Hindi ko nanonood sa kanila eh. Pero ito yung act na kanilang ginawa. Parang ganito, pero nasa kabilang side yung minor. Pero ginagawa yung ganitong action. Siyempre, pinakita din naman lang, oh, it's a prank, ano lang ako, bukala akong tanga. Diba? Nagigets ko naman yan, ko naman din yung ginagawa. Anak mo yan, minor yan. Sana hindi natin nilalagay sa ganun klaseng mga tema. Diba? Kasi walang kaalam-alam yan, walang kamang-mang-pen sa mga ganyang bagay. Man, the prank. Hindi, Kawander. Please wonder more. Okay, bago tayo gumawa ng content. Alam ko, walang ad sa TikTok. Alam ko, umaasa tayo dyan sa mga sponsor. Sa TikTok, ba't kayo ganyan? Susunod na balita na ito naman, moment of silence dahil pumanaw na si Mike Enriquez, isang veteranong journalist at reporter sa GMA. Halos 20 years na siyang nagtatrabaho. Ito yung mismong video na sinabi ni Melchanko. Malungkot pong ibinabalita ng GMA Network ang pagpanaw ng aming minamahal na kapuso at kaibigan, si Mike Enriquez. Moment of silence lang. Isa pala sa pinaka kilala niya yung hindi ko kayo tatantanan. Nanggaling pala, hindi ko kasi alam yung context, nanggaling daw pala yun. Sinabi niya sa staff niya na kino-cover niya yung story ni Kay Lazaro. Isa siyang babae na tinamaan ng isang ligaw na bala. Nanggaling daw sa isa na namang pulis na lasing. At doon nagsimula yun, natastuck na siya doon. Di ko alam kaya naririnig ko lang, nakikita ko sa comments na kala ko ba hindi tayo tatantanan ni Mike Enriquez, diba? So, mas pinapakita lang nito yung kanyang passion sa kanyang trabaho, sa kanyang panahon. Hindi lang para magbigay ng news sa atin, pero sa pagpapatawa, makikita ka mga compilations ng mga iconic lines niya, di ba? Yung sarap nyo Pia, naalala nyo pa yun. Naalala ko nung kinover natin yung meme na yun. So, ito, daanan lang natin saglit yung kanyang mga unang mga videos, kita mo sobrang fresh pa niya dito, di ba? Ngunit panakanakang sumisilip na ang buwan. Kanina nga, kaming mga tiga GMA News and Public Affairs na nakatawa dito sa Payatas, ay napansin na pangilang-ilang mga bituin na sisilip-silip na. So kung madilim ang gabi, Karen, ay magiging maaraw din ang kinabukasan. Ang problema lang dito sa Payatas, kung saan napaka-miserable na mabuhay at napaka-miserable din na mamatay, hindi alam ng mga biktima at ng kanilang mga pamilya kung kailan dadating ang liwanag na yan. Para po sa front page, live. Yung bata pa ni Karen Davila dito. Pero di ba, ang ganda ng... Ito yung pag-humanize ng mga balita. Di ba? Ang awkward kasi, di ba, habang kumakain ka, sarap naman itong kaldereta. 5 taong babae, nadaanan ng truck. Para ba, tapos magjo-joke. Yung mga kwento ni Mark Logan, parang hindi ko na alam anong gusto ko maramdaman eh. Pero parang hinu-humanize ito yung mga araw-araw na pinagdadaanan ng mga tao para mas mag-empathize ka at mas maintindihan mo yung pinagdadaanan ng isa't isa. Diba? Parang mag-circle back tayo dun sa pagbabangayan ni Queen Leonidas at King Sarsi. Nanggagaling naman sila pareho sa magandang lugar. Pero diba, para sa drama at para din mas kumalat din yung topic, sumusobra tayo minsan sa ating mga sinasabi dahil siguro na rin sa emosyon. At ang King kagustuhan na magpatawa. Ito daw isang favorite line ni Alt Zuckerg. Alam ko na. Mga kapuso, uuwi na po ako. At mag-ingat ka kung nasan ka man, Sir Mike Enriquez, rest in peace. Hindi ka namin malilimutan, mapasa memes man niya sa mga balita. Pero para onting pangsaya lang, na-delete na ang TikTok account ni Rendon Labrador. Yeah! Nireview na daw yung appeal
pero hindi na daw ibabalik ni TikTok. Wag na, sana sumunod na yung ibang social media pages niya. Pero I think dahil daw ito sa multiple policy violations, hindi lang naman ito para marami na siguro siyang content before na na-delete na ni TikTok at na ano na yan, para may track ka kasi sa ganyan eh. Diyan din nagsisimula yung mga shadow bans. So dito nagpost siya regarding kay Choke Resign. Hindi ko sinusubaybay, I think sa basketball ata to. So siguro doon nagsimula yan, sa basketball nga daw. So, diba, baka na hindi nagustuhan ni TikTok at natoktokan siya at na-foul na ang kanyang tira. So, tatapos sa mga balita na ngayon linggo. Kung sino pa na mga ganito, ako ulit si Marites. Tagdula ka tayo sa mga bagong balita para lagi tayo updated. Huwag tayo like, share sa mga Spartan yung friends. Huwag nyo kalimutan subscribe. Marites sa mga